guys, nandito na kami sa Wadi Hanifa. Sa umaga guys, konti pa lang ang tao rito. Ayan, nagtayo na kami ng tent namin guys. Yan. So gamit na siguro, no? Nagpapalipad kami ng saranggola ni Hanabi. Papalipad kami. Silipin namin guys yung drop dito sa sa Wadi Hanifa. Yung tubig na parang falls na maliit. Ayan. Tama ko si Hannalisa kasi Daddy Brian. Habang naglalakad kami guys, nakakita kami ng mga nagpapainit ng tubig. Kasi kami, tayong mga Pilipino, nag-iihaw. Sila ang iniihaw nila tubig. Kaya parang ano lang unusual. Kasi dito mahilig silang magtsaa, mahilig silang magkape. Kaya yun ang baon nila. Kasi ang baon namin chicken. Wow! Sila tubig. Ayan, malapit na kami guys. You're talking. I can't understand what you're talking about. Daming gagamba rito. Na yung gagamba ng mga bata. Oh, yeah, no? Wow, there's a water. Maluwang dito sa Wadi Hanifa pero hindi ko alam kung ilan ang sukat nito. Pero maluwang, parang 3 mall. There's a bird, there. Oh Hanabi, shout to Hi. the vlog. Hi. Shout out kay Hanabi. Shout out kay Hanabi. O nga pala, mag-shout out pa pala. No? Shout out kay Hanabi. Ah, yan.
Mag-shoutout lang pala ako sa mga yung member ko. May member na nagbabayad eh. Talaga? Parang extra income mo sana sa YouTube. Talaga? Mag-shoutout muna tayo guys. Shoutout natin ang ating Yuko 54 channel member. Shoutout kay Monoma Vlogs, kay Marianne Vlogs, kay Efren Antonio Nicolas, kay Jean Macbenjan Vlogs ng Sweden, kay Strawberry Lencena ng Saudi Arabia, at kay Jamli B ng Philippines. Mega love shoutout sa inyong lahat guys. At Yeah, because Tito Jonah is gonna pick us. So we will go home. Okay? Daddy, no, I don't say to go home. I decide to stay here. You want to stay you here? want to stay here? We will go home all. No, I like to go home and after 5 minutes here. After 5 minutes. Look at the ant, Hana, oh. It's very big. This is the ant. This is the mother of the ant. You remember when I told you do not step on the ant? Because this motherfucker will Bite you. bite you. Very big, no? You see that? It's okay, exercise. Arte ka. Nakukuha ko nito sa arte. Nakuha mo si daddy mo sa arte, ha? Pagkakat sa'yo mo, Day ba? You're very heavy. Because you eat a lot of chicken. Yeah. Bakit sa'yo? And you eat also a Let's lot go down, of strawberry. That's why you're Go down, very heavy. go down. Yeah, you go walk. I'll take this also so you will play. But careful, ha? Play. Baka hindi mo makita yung daan. What is this? A strawberry? Come on. It's, I will try one. Yeah. Wow! It's balloon. There's a lot of bubbles. What is that? It's a bubbles, yeah. Oh, there's a lot, oh. Careful lang, matapang. Nakita na sa bubbles. Daddy! Oh, there's a lot of bubbles, oh. Visit bata kami, no? Ganyan lang ang buhay dito guys sa Saudi Arabia. Tulad ng ginawa namin guys sa mga lakes na pinupuntahan namin, we spent whole day dito sa lake. Wow! Alas 10 na kami nakarating dito pero it's fine kasi maganda kasi mag-unwind pag dito sa mga ganito. Malayo sa establishment, malayo sa mga buildings, malayo sa trabaho mo. Then unusual kasi dito sa Saudi Arabia, especially dito sa Riyadh, walang tubig. Wala kang makikitang tubig dito na tulad nito, na ganito karami. So, I still encourage everyone, lahat ng mga nakakapanood ng vlog na tulad nito, which is unusual at hindi pa napupuntahan ng mga iba, lalo na yung mga kasambahay na kababayan natin yan, na nandito sa Saudi Arabia, hindi nakakalabas. If you have time guys, ito ang isang magandang puntahan, ang mga wadi ng Riyadh. Marami na ito eh, hindi ako magkakamali, 5 na yung naririnig ko na wadi. Pero 2 pa lang ito napunta ko, Wadi Namar, saka itong Wadi Hanifa. Safe naman dito kahit maraming tao kasi may mga nag-iikot na, tulad yung naririnig ko, nag-iikot na mga security guard. At kung meron silang nakitang kakaiba dito, sinisita nila tulad nung sa Lake Park, sinisita nila yung umaano sa tubig kasi bawal talaga mamingwit. Dito marami ding isda. Kung ano yung isda sa Lake Park, ganun din yung isda dito.
maliliit pero marami na rin malalaki. Magandang mamingwit dito pero bawal. Kasi hindi ko alam kung bakit pinagaanan nila. Hello guys, meron tayong isang na-meet dito. Ang pangalan niya ay Raid. Kausapin natin siya, kaya lang guys, as usual, hindi siya fluent sa English, pero let's try our best to talk in Arabic. Guys, andito si Raid. Where are you from, Raid? One date anta. Garib hina? Baik. Min sawa-sawa anta. Boy. Boy, ako. Mama, baba, mafi? Lesh, mafi? Oh. Come, hina, ano ba yun? How many times have you been here? Come, patay tayo dyan. How is it? How do I call it? How many times? Means to say, it mean like wahid, talata, iji. It mean, nakuha rin natin guys. Dalawang beses pa lang siya nakarating dito. So, when anta ako hada sa gear? Mafitawil? Oh my god. Guys, pupunta ang mga bata dito kahit bata lang ganito kaliit. Careful ha. Careful with the lake. Okay? Ayan. So, you can ask anyone to invite in my YouTube. Like. Yeah. Subscribe. Okay. Mungkin hello guys, please like, subscribe to the Lyuko 54 Ana Lyuko 54 channel. Kalam Sadik, mungkin like, subscribe, gitu. Guys, may sasabihin daw si Raid. Raid? Raid. What? Isa man ta? Raid. Guys, may sasabihin daw si Raid. Like, subscribe. Scripted. Syukran Raid. Ang hirap makipag-usap sa Arabic. Matagal na ako dito sa Saudi Arabia guys, kaya lang hindi tayo naging fluent gawa ng lahat ng mga kasamahan natin sa work. Instead na Arabikin ko, sinasagot ako ng English. So, my Arabic is really little. Hindi siya fluent tulad ng mga kasamahan ko. Most especially sa mga nurses, fluent sila guys kasi they are one-on-one in touch with the patient. Ako kasi nasa cubicle lang kung hindi nasa isang room. Makina ang kaharap ko. So, ayun, hindi tayo nahinang ng ating Arabic skills. Anyway, naiintindihan pa rin natin some of the Arabic at hindi tayo maibebenta ng mga Arabo dahil Pilipino ako. Tara, balik na tayo sa ating tent. Ang problema ko lang dito sa Wadi Hanifa guys, walang ilaw dito sa may mga dito sa mga pinaglalatagan ng banig. Kasi ang ilaw ay nandito sa may kalsada. Unlike sa ibang mga lake park or sa mga parks, sa mga puno-puno iniilawan nila. So far dito walang ilaw pero maraming tao. So sa tingin ko hindi naman siya masyadong delikado kahit walang ilaw kasi bawat puno may nagpipiknik. Nagbabalak mag-picnic sa Wadi Hanifa, magdala ng ilaw kung kayo po ay mag-overnight or will stay here up to 10 PM siguro, magdala kayo ng sarili ng ilaw kasi wala po tayong ilaw dito. Ilaw po ay nasa kalsada but it's still fine kasi marami namang kayong mga kasama rito mag-picnic. Wala tayong ilaw. Gamit namin na yung cellphone. Guys, may nakita akong nagtitinda ng ice cream. Check natin kung ice cream man tinitinda or popcorn. Ito siya guys, oh. Bada salda, ice cream or popcorn? Nari, kausapin natin yung ano. Have you ice cream or popcorn?
No ice cream, hindi ice cream. I got popcorn. Okay, popcorn. Ano popcorn? Let's get it, let's. Ice cream lang daw. Ada video, ada YouTube. Ya, anak kita niya. Aywa. Bili ka ng ice cream. We will go at the other side. Oh, kasi kalsada kasi guys dito, baka masagasaan kami. Nandito tayo sa kabila. Kaya iya? Kaya si ice cream? Come on ahead. واحد ثلاثة قال 5 ريال. Ang sariyad. Sa. 5. Bala, ano natin yung muskila na sa video? سووا فيديو سووا يا عم براحتك. Okay. ستروبريز شوكليت. What are the flavors you have? شوكليت. Chocolate, ba din? Strawberry. Strawberry fee, ستروبري فيه. chocolate, ba din vanilla fee. Come ahead. Kila. ستروبري. تبغى ستروبري؟ Aywa. Come ahead, daddy. سهل. Come. Magkano raw? 5. Kamsa? Come ahead. واحد ثاني؟ Ano La, ka? come. كذا 10 ريال. 10 riyals. Min sa way hadi anta? واحد ثاني حبة؟ La, min sa way hadi anta? Okay? اوكي. Okay. Ayan guys. Bigyan mo sila. Ayan nila. Ayan guys, bumili kami ng ice cream. Kahit malamig. Kahit malamig, bumili kami ng ice cream kasi just to taste the ice cream. Na-amaze kami kasi may nagtitinda oh. Ayan. Clap. Patikman, may nag-apa pala sila. Ito, chocolate yan. Kaya, yan ang palit tayo. Strawberry to. Oo. Okay lang. Mamang sorbetero, anong ngalan mo? Tinda mong ice cream, gustong gusto ko. Init ng buhay, pinapawi mo. Sama ng loob, nalilimutan ko. Mamang sorbetero, tayo'y sumay.